Sa mapagpalang araw sa ating lahat mga kois, for today's video, mag-i-install tayo ng 1kW inverter, toroidal inverter. Ang kanyang brand pala mga kois ay Snat, or Snat rather. Snat. So, let's do this. So yun nga mga kois, nandito yung ating materials. Ito na agad yung tatlong kailangan, lalo pag toroidal na off-grid inverter ang kailangan. Snat 1kW, pero ito yung system nito ay 24 volt. Saka 100Ah 25.6 or 24 volts like for battery from POW MR. Tapos POW MR din yung ating solar controller.
At dahil hindi naman nadidrain sa araw ito, dahil konti lang ating ginagamit na sa school ng mga bata, tayo natin gamitin to ngayong araw. Gabi pala, gabi. Ngayong gabi. Kaya natin kung maglalas sa mga clip pan. Sa electric pan na maliit. So, 26 volts. Hindi makikita. Transfer muna tayo. Ano, play na natin ito. Mas transfer tayo. Out. Yeah. So, transfer na tayo. Dalian mo na. Ang paslag ka. Nag-drain tayo kagabi sa di maramang dahilan. Ginamit yung taas. Ay kasama siya dito. So, to the rescue ang ating power supply. Okay na rin siya. Third week niya na mga kois. Bali, naglagay tayo ng watt meter para masubaybayan natin yung load natin. Tapos nireplace natin yung single pole natin dito. Temporary ito, sira na kasi yung mga recycle lang. Kaya dito recycle lang to. Tingnan nyo, may reading na agad siya. Lagay ko lang temporary hanggang di pa dumating yung mga gamit ko. Bali, ang system natin ay 24 volts. Meron tayong 6 na 120 watts naka dalawang series, tapos pinatalil natin yung tatlong naka series na 120 para hindi tayo mag over voltage. Siguro next time itry ko naman na tatlong series, tapos patalil natin tatlo kung hindi siya magdi-display ng over voltage. So yan, for now medyo draining siya. Alas 8 ng umaga. Wala pa yung ating yung ating LBD at yung ating relay para nakaprotect tayo sa ating battery. So sa ngayon susubaybay pa rin ako. Pangsarili kasi ito mga kois. So salamat sa mga hanggang dito ay nanonood pa. Message nyo ako or comment kayo kung may mga tanong kayo, baka matulungan ko kayo. Iba talaga kois pag mga pangsarili, mga gantong kinalabas, mga tamad sa mga kung ano-ano mga dapat ilagay dyan. So ito na ang ating panel. So thank you mga guys. Sunod ulit.